mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, paborito. Bacayao Sur, paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchet Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:09 nakabasan. Masantos tan maabig iya kabuasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparungtals programa na maabig iya kabuasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal, agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan, paborito. Nakaulupyo da sayang kabuasan. Makterian lingkor Timog ti Pangasinan Dennis Mojares. Kay bamat si kapaborito Errol Horado. Tanjad technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw nata na Miyerkules Petsa Atris at bulan na September 2025, 113 to go before Christmas. Wadya suulo na balita ed lokal. Balitad kabuasan Jad Radyo Pangasinan. San ama imbatik jad patambalan kaya rin si karay na aksidente. Balitad kabuasan Jad Radyo Pangasinan. Laki na walaan na kaso na attempted homicide inaristo. Balitad kabuasan Jad Radyo Pangasinan. Illegal recruiter inaristo impisok at karsel. Balitad kabuasan Jad Radyo Pangasinan. Laki inaresto at kason bawsi. Balitad kabuasan Jad Radyo Pangasinan.
Jadapag na balitad nasyonal, BP Sara pinitik na ICC imbisita to niya dakinan digong bawal to ni palapag sa detalye. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Flood control scam, agawa Duterte administration palapag ng Chua. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Task Force tinibukol ng bunuan, binuyak ng Dison. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Luluganan na Saray Diskaya, walad 80 unong adkinan Senador Jinggoy. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Lisensya na Saray Contractors ya sangkot at Ghost Project bayan na DPWH. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:12 na kabuasan tanatan wajaray detalye at balita lokal. Kulungan subagsak na 54 anyos siya laki, kaya rin siningkat na otoridad at oras na alas 11:07 na kabuasan jada barangay San Guillermo Bali na San Jacinto Pangasinan. Kinabat sunariston suspect at ngaranton na Rodolfo Gragasin na Valdus. Si katoy naresto na taklay na uloy basid biskag na warrant of arrest yung paksed na korte makalanor din insungay na Republic Act 9262 o Violence Against Women and Children iwalad silong na criminal case number 8203-R sa may suspect singgangga na korte yamampiyansa kantidad na 72,000 piso sa may suspect sa wala natanad kustodiya na San Jacinto Police Station. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Saraing panulot niya pwersa na San Manuel Police kaiba sa Provincial Intelligence Unit na Pangasinan na Police Office, Provincial Intelligence Division Management Unit na Pangasinan na Police Office, Regional Intelligence Unit na Region 1, Regional Intelligence Division of Police Regional Office, 2nd Pangasinan Maneuver Force Company Mobile Company, Jada Tayog Tan 104 Regional Mobile Force Bureau. So nan-aresto at manangara na Rogelio Paita Mendoza, 63 anyos. Si katoy na-aresto base biskag na warrant of arrest paksab na korte. Yawalad silong na criminal case number Yuda 7292 ya walipit sa to na Hulyo 1, 2025 at kaso na illegal recruitment. Sa may suspect so nalaan na alternative recording device antes siya inawit jada sa San Manuel Police Station jad bali na sa Manuel, Pangasinan. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Walag kulungan so 36 anyos siya laki kaya rin siningkat na otoridad at oras na alas 10:50 na kabuasan jada Barangay Poblacion Norte bali na Santa Barbara, Pangasinan. Kinabat sunariston suspect at garanton Brian Asarcon Nahira, residente na bitlang lugar. Si katoy na resto base biskag na warrant of arrest yung paksad na korte walay pitsa to na Agosto 20, 2025 makalanora da kaso na attempted homicide walad criminal case number 5735 tan si katoy ganga na korte mampiyansa at kantidad na 36,000 piso. Sa may suspect so nalaan na alternative recording device antes si inawit yung police station na para proper disposition. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. San ama imbatigad patambalan kaya rin na abangga na 5-star bus so tricycle yalulugan ang dara niya. Agaw sa accidented oras na alas 3:50 ng aram
Jad Villasis Malasiki Road, Barangay Unsada, Bali na Villasis, Pangasinan. Sa re-involve yan luganan, 5-star passenger bus mamanihuan ni Eugene Bucarlis Abisado, 47 anyos, sa Tansamay Rusi 150 tricycle, yung mamanihuan na minor de edad. Ang kapilisensya kay bato nakalugan so manangaran na Carl Brian Blancio, 43 anyos, ama na minor de edad. Yung ginawa ng investigasyon na pulis sa may 5-star bus so mamarap jada east direction. Lega niya sa may tricycle sumamarap mo tad parehong direction na nakasabilara at ingkagawan na aksidente. Biglan limuko so tricycle singagan na aksidente. Akagamor na sugat iray biktima tantampol yung batika jada Ordanita City General Hospital. Yan tambalan so agkamurandaan sugat. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Naringalan rin katibukulan niya balitad lokal. Antis tayo ng dapagadasar balitad nasyonal. Wajan nire pigaran pa imano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Alas 6:19 ng umaga, 6:19. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado, at narito na po ang detalye ng ating mga pambungad almusal balita ngayong araw ng Wednesday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Pinaalalahanan ng International Criminal Court o ICC si Vice President Sara Duterte na huwag isapubliko ang detalye ng pagbisita niya sa kanyang amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa detention facility ng The Hague sa Netherlands. Dahil dito hindi na umano maaari pang magsalita at magkwento si BP Sara hinggil sa lagay ng ama at mga napag-usapan nila nito. Matatandaan sa mga nakalipas na pagbisita ni BP Sara sa kanyang ama ay nagsilbi siyang tagapagsalita nito. Ipinapaabot din ang mga saloobin at mensahe ng ama sa kanilang mga taga-suporta. Gayunman sa kanyang muling pagbisita sa dating Pangulo, pinaalalahanan umano ng detention unit si BP Sara hinggil sa kanilang polisiya laban sa pagsasapubliko ng mensahe mula sa mga detainees. Ang tangi na lamang umano niyang maaaring ikwento ay ang buhay pa ng ama. Si dating Pangulong Duterte nakadakdan ng humarap sa confirmation ng kanyang charges hearing sa September 23. Dito tutukuyin ng ICC ang mga may sapat na ebidensya para ipagpatuloy ang trial sa crimes against humanity na kinakaharap ng dating Pangulo. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Aabot sa 80 ang bilang ng mga sasakyan ng pamilya ni Sara Diskaya, kabilang ang nasa 40 na luxury vehicles. Ayon kay Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada base sa hawak nitong dokumento. Ayon kay Estrada, mayroong mga luxury cars, mayroong mga equipment, construction equipments, mga pick-up,
at iba pang mga sasakyan. Ayon kay Estrada, maliwanag na nagsinungaling si Diskaya sa pagdinig kamakalawa ng Senate Blue Ribbon Committee tungkol sa mga palpak na flood control projects dahil sinabi niyang nasa 4 na po lamang ang kanilang sasakyan. Sa isinagawang raid ng Bureau of Customs, 2 sasakyan na lamang ang naabutan at wala na ang mga luxury vehicles. Sinabi rin Estrada na kung pagbabasihan ang record ng Land Transportation Office, nasa 63 ang sasakyan ng mga Diskaya kasama ang mga binanggit sa hearing na Rolls-Royce, Cullinan, Bentley Bentayga, 2 GMC, Cadillac Escalade, Mercedes-Benz Wagon G63 at Range Rover. Mayroon pa anyang 8 sasakyan na binanggit sa isang interview na hindi nakatala sa LTO. Napag-alaman din ng tanggapan ni Estrada na mayroon pang 6 na mamahaling sasakyan na pagmamayari ng mag-asawang Diskaya tulad ng Volvo XC90, Mercedes-Benz GLS at isang Maserati. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, binuwag ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon ang binuong internal investigation team ni dating DPWH Secretary Manuel Bunuan na mag-iimbestiga sa mga anomalya sa flood control projects. Ayon kay Dizon, hindi siya naniniwala na maaaring imbestigahan ng isang ahensya ang sarili nito. Sinabi ni Dizon na mangangalap na lang ang DPWH ng mga impormasyon na ipapadala sa independenteng komisyon na siyang mag-iimbestiga sa mga maanomalyang flood control projects. Naniniwala si Dizon ang naturing komisyon ang may karapatang mag-imbestiga sa anomalya. Paliwanag pa ni Dizon, ang internal task force ay initatag bago i-anunsyo ng Pangulo ang pagtatatag ng independent commission na siyang susuri sa korupsyon. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, ikinokonsidera ni DPWH Secretary Vince Dizon ang tuluyang pagbawi sa lisensya ng mga kontratistang sangkot sa ghost projects. Ayon kay Dizon, tama ang ilang miyembro na nagsasabi na hindi lang dapat perpetual disqualification ang ipataw sa mga kontratista ng ghost projects at sa halip ay dapat nabawian na ng lisensya ang mga ito. Dagdag pa niya, nasanay naman na siyang mag-revoke ng lisensya ng mga pasaway na driver noong kalihim pa siya ng DOTR. Ngayon, nasa DPWH na siya ay lisensya naman ang kontratista ang babawiin. Una nang sinabi ni Dizon na ang mga kontratista sa likod ng ghost projects at substandard infrastructure works ay mahaharap sa otomatikong lifetime ban sa government programs. Aniya, kapag ang isang proyekto ng isang kontraktor ay ghost at napatunayang substandard, hindi na ito idadaan pa sa proseso at wala ng investigasyon. Sa halip ay otomatiko na anyang itong i-blacklisted for life at sasampahan ng kaukulang kaso. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, nabuking pa sa pagsisimula ng investigasyon ng House Infracom na nangyari ang multibilyong scam sa flood control projects ng DPWH at questionable insertions ng bilyong pondo sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Manila Representative Joel Chua, chairman ng Committee on Good Government and Public Accountability at co-chair ng Infracom. Ayon kay Chua, ang kontrobersya ay hindi ipinanganak ng isang gabi lamang, kundi natukoy na mahabang panahon ng practice sa budget insertions sa panahon ng termino ni dating Pangulong Duterte na lumikha ng matinding anomalya na pinalulusot at hindi na sinusuri. 2017 pa nagsimula ang maglabasan ang mga babala. Sunod-sunod ang mga ulat ng COA mula 2017 hanggang 2020 na naglantad ng ilang libong proyektong delayed, defective o tuluyang hindi na ipatupad. Ang nagkakahalaga ng daang-daang bilyong piso ayon kay Chua
Target ng Infracom na unahin sa investigasyon ang 55 milyong pesong ghost project sa Bulacan na ininspeksyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin ang ating mga pambungad almusal balita ngayong araw ng Wednesday. Oras po natin 6:26 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iran balita. You bought that from the taxpayers' money? No po. Huwag na tayo maglokohan dito. Ang puta-putang Iran sunata. Tanging ikaw ang katabi. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult. With 8 billion live LCS. Yakult. That may reach the intestines alive. Yakult. Helps improve digestion and boost immunity. Yakult. With proper diet and exercise. Yakult. Kaya panalo ka dyan. Para panalo ka dyan, Yakult everyday okay. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary
that is fair and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Going beyond just being number one. Working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Binmale, Paborito. Bugalyon, Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarem, Paborito. Diyan Urbis Tondo. Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong patigan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:32 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, maabigya kabosan. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makturon Lingkor, Ate Magti Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa technical control ang ating co-pilot, si Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Huwebes, Merkules. Uy, advance ka naman eh. Pizza 3 sa buwan ng September 2025. Kasi nakita ko kasi si Haring Solomon. Si Rogelio Solomon de la Cruz. Roger. Ay, si Kung Po. Siya ba yan? Oo, siya. Boss Roger, kumusta? Sabi niya, Boss Dennis, Boss Errol, kumusta? Merry Christmas, sabi niya. Merry Christmas din. Kaya medyo na pa-advance yung aking pagsabi ng araw dahil ang akala ko Christmas na Okay, Merry Christmas din sa iyo, advance. Oo, sana po Kapan lilinggisan tila lamang kapaga. Oo, siyempre Rogelio Solomon de la Cruz alias Kung Fu. Wata! Bruce Lee Bruce Lee o Jackie Chan? Bruce Lee? Bruce Lee. Ayan. Nagkarate? Siyempre Bruce Lee. Dumamay kinbalot dumamay karate baloted kina. Karate project. Ay, dumaman tama please iman. Kumbaga dumamay panagkarate. Dumaman. No kinarati tutan apisag. Amay pakinmat, amay politiko ng karate. Dumaman. Kinto dakulat tun kantuay. Ay, karo iman. Karo. Di ba? Pag ginanon mo yung pag kinarate niya pariking makapisag. Pisag. Pero no si karate tot pinisagan san tapos yung palad niya ginanon niya humihingi. Timirakyang. Yung tirakyang to. Kasi may karate to santo yung tirakyang wala kakaroon. Kasi may may alam akong mayor na WD-60. Di ba yung i-correcta ka dito. WD-40. Yan yung langis. Atan may kinay, pag meron kang gustong palambutin, latian niya areto tornilyo. Basta all purpose matitan niya WD-40. Amasok yan, aliwan WD-60. WD pampadulas. Iba rin yung W60 na humihingi ng pampadulas. Walang WD60, WD40. I-correcta ka dito. Ganun ba? Kasi may nag-text dito sa atin. Mula sa 0981-7946. Sabi niya magandang umaga mga sirs.
nagpunta kami barangay Kayanga Bugal yun last week. Kasi pinasyalan namin, kamag-anak namin, tuloy-tuloy naman construction ng solar plant, sabi niya. Ikinukurik po namin yung si Kwano kasi ang sinasabi namin, pinapahinto. Pilit pinapahinto ng mayor yung hindi napahinto. pero hindi napahinto. Pinapahinto. Iba yung pinahinto, iba yung pinapahinto. Iba rin yung pinahinto na. Oo. Wala na kasi yung pinapahinto in the sense na merong dapat mag-comply daw yung company na ng 50 million reason. Kung ano yun, at saka 10 million reason para doon sa kanyang mga kasama. So 60. So yung sinasabi kong WD-60 madulas. Hintay WD may 60 kaya may WD WD. Kasi nabasa ko kasi doon sa yung sinasabi mo kanina, yung langis. 'Di ba? WD-40 pala yun. Oo nga, ikaw ang nagsabi ng WD-60. Oo. WD-60. 60 million reason. Pero yung WD-40, hindi ko alam kung anong meaning ng WD-40. Sandali, itanong ko kay Gulo-Gulo. Para malinaw. Kasi ang nakalap namin na impormasyon diyan, itong kasi mayor ng Bugal yun. Na isa rin siya sa mga pumirma doon sa resolution. Ito. WD-40 stands for Water Displacement 48 Formula. Okay. So water. To prevent rust and corrosion. So WD-40 refers for water displacement also. Pero yung formula nun ay mixture ng mga oil lubricant pampadulas nga at pampatanggal ng mga kung ano-anong mga nanigas. Gaya ng mga kalawang. Yan, eksakto. Kalawang. So yun yung WD-40. Iba rin yung sinasabi ng WD-60. Masyadong madulas. Masyadong madulas. Kailangan ng pampadulas. Kailangan niyang pampadulas. Ngayon, pinipilit yan na pinapahinto nga ng alkalde ng bayan dahil doon sa 60 million reasons daw nabase na rin doon sa kanyang ipinarating na message daw na meron nga yung 60 million reasons, 50 million reasons para sa kanyang sarili at 10 million reasons para sa mga kasama niya. Kung ano yun, napakaraming rason yan napakarami namang rason. Pwede bang i-shortcut na lang yung rason para naman maibigay na nung kumpanya? Anong klaseng rason yan? Kaya alam. Kung ipipilit ng mayor na ipahinto yung naturang construction, siyempre magkakaroon siya ng kaso. Pwede magsampa ng kaso yung company. Or pwedeng magreklamo. Yan po ay pwede rin sigurong pwede bang pasok ba diyan yung sa ARTA? Yung is of doing business. Yung sa ARTA pwede ring magtanong o magkonsulta siguro. Kasi yung kumpanya. Kasi yung pagharang mo sa mga negosyo na pumapasok sa iyong bayan ay labag po yan sa batas. Labag po sa batas yan. Kaya nga ginawa yung yung anti Red Tape Act at nakalagay dyan yung ease of doing business. So hindi mo dapat na harangin yung mga legal na mga negosyo na gustong ipatayo sa inyong bayan. Dahil
additional income ng isang local government units at magkakaroon ng trabaho yung mga kababayan mo. Speaking of trabaho, ang solar panel yun yung ilalatag doon ay madali pong madumihan. At instead na 100% yung papasok na kuryente from the sun, yung init ng araw, liwanag ng araw, ay pag madumi, hindi siya hindi makaka-absorb. Tama, hindi siya makaka-absorb. Ngayon, lilinisan dapat ng energy. So, sino ba ang maglilinis doon? Hindi naman robot ang maglilinis doon. Siyempre tao. So, kailangan pa rin ng manpower. Isa-isa yan nalilinisan. Actually, nakita ko yung sa ibang bansa kasi high-end high-tech na yung mga panlinis nila doon. Meron ng kanya-kanyang kumbaga shower. Shower. Oo, bubuksan lang nila yung tubig at malilinis na mag-isa 'yon. Pero masyado nang mahal yung maintenance ng ganun. Pero pag mano-mano nalilinisan 'yon, mas makakatipid sila, makakapag-provide pa sila ng trabaho. Ngayon, kung maroon yung sinasabi na 50 million reason at saka 10 million reason, ano yun? Kung yan ba ay pera na hinihingi ng mayor? Kung pera yan, ay parang extortion yan, mayor wala naman tayong balitang ganun. Wala naman tayong balitang ganun na pera ang hinihingi. Rason. Rason. Pero hinihingihan sila ng rason para maituloy or mapahinto. Pero masyadong garapalan yata ang nangyayari. Dahil kaupo lang initong si Mayor William D. na mayor ng Bugalyon, ganyan ganyan ang bungad ng kanyang mga gustong mangyari na mag-comply doon sa 50 million reason at sa 10 million reason. Yung mga reason na ba yan na hinihingi ang makikinabang ba dyan ay taong bayan o taong bayan o iisa lang? Siyempre, ilang tao. Yung rason na hinihingi sino ang makikinabang dyan? Kaban at taong bayan o iilan lang? Ilan lang. Kaya mahiya ka naman, Mayor, kung mayroong nga yan. Mahiya ka naman sa taong bayan. Ganito, wag na lang gipitin. At wag na lang patigilin. Dapat kung ikaw ang leader ng isang bayan, dapat na ikaw yung magbigay ng good example sa bayan mo. Ang mandato ng isang mga elected official at sa isang LGU highest elected official ang mayor ay dapat maging isang mabuting ehemplo. Leader. Ipakita sa taong bayan ikaw ay isang mabuti at magaling na leader. Di ba nung nanumpa si Mayor William D. sa harapan ng abogado, ang tawag mo doon sa abogado, nag-appreciate, ganon. Appreciate. Ang ganon di ba ang meron yung isang kamay, yung kanang kamay ay nakataas, ikaw ay nanunumpa. Correct. At yung kaliwang kamay mo nakapatong naman sa Biblia. Yun ba yun? Biblia. So ano po yung kataga na sinasambit ng mga elected official kapag sila ay nanunumpa? Di ba? Sabi nila ako ay maglilingkod ng tapat at sa abot ng aking makakaya. Meron pa dyan, to do my duty, to love God and country. Ayan, So, mga ganyan basta hindi natin alam yung context. Pero yun yung mga pero nanunumpa ka, ikaw ay maglilingkod. Actually, nung nanalo na siya, nanumpa. Pero nung siya ay umiikot, sinasabi niya na yan. Diba na siya ay maglilingkod ng tapat at tama. Pero ano siya ay nangangampanya. So ano ngayon ang nangyayari diyan ngayon? Tapat ba ang paglilingkod mo sa taong bayan considering na may mga negosyante na gustong magpatayo ng mga kanilang negosyo, ay hinaharang mo at pinapahinto mo ang mga
ongoing na construction ng mga private companies. Hindi, mukhang Diba? nasi-single out lang itong kumpanya ng solar. Oo. Parang siya lang kasi yan lang ang nabalitaan natin na pinapahinto. Yung mga ibang lugar nga gustong-gusto nila na magpatayo ng mga solar plant dahil malaki po ang maibibigay ng solar plant sa mga kababayan natin. Unang-una, siyempre bababa yung binabayaran mo sa na-consume mo na kuryente, 'di ba? At pangalawa, makakapag-create ng maraming mga trabaho, at pangatlo, siyempre matutulungan ng isang bayan dahil doon sa mismong binabayaran na buwis, mapupunta sa kaban ng bayan. So, yun po ang dyan. Yung pakinabang sa isang company na nagpapatayo ng solar power plant. Kung sa tingin mo, walang silbi yan at hindi makakatulong sa taong bayan at sa mismong bayan, aayon kami na pahintuin. Ayan, pero magbibigay kasi ng ano yan magbibigay kasi ng malaking kita sa inyong bayan. Yung income. Magbibigay ng kita, magbibigay ng trabaho, lahat-lahat na makikinabang. Correct. Pero pag yan walang pakinabang, sige Mayor, wag mong wag mong tantanan. Yung tapat na paglilingkod, dapat na ipairal ni Mayor. Tapat ka ba na maglingkod sa iyong bayan? Ano ang dapat mong gawin kung tapat ka? Siyempre, ipakita mo sa taong bayan, meron tayo, very proud ka sana, meron tayong dito, investor na pumasok dito at gustong magpatayo ng negosyo na makikinabang ang bayan, makikinabang tayong lahat dahil doon sa buwis na kanya lang binabayaran. At yung mga walang trabaho ay magkakaroon ng trabaho dahil dito sa naturang company ito na magpapatayo ng kailang negosyo, di ba? So yun ang dyan ngayon kung mayroon yung nabalitaan kami na 60 million reason, ibang ibang usapan yan. Pansarili na yan, hindi po para sa taong bayan. Mayor. Pwede ho kayong dito. Pwede ho kayong tumawag, magsalita o ipaliwanag kung ano yung mga nangyayari dyan. 0939-100-9931 at 0927-974-2784. At same doon sa may same doon sa may kumpanya ng solar na nagpapatayo. Pwede rin ho kayong tumawag dito at sabihin din ang inyong side. So yun po kami po ay kung sino ang magsasabi ng totoo. At kung sino ang talagang ang kaya po dito ay mensahero lamang Kami po ay talaga tumutulong sa ating mga kabayan. At kayo po ay naglalahad at pinaparating kung ano man yung mga information para malaman ng ating mga kabayan. Wala po kaming personal galit o kaya wala po kaming masamang tinapay. Ang gusto lang naming linawin dito kung ano po yung 50 million reason at saka 10 million reason, Mayor. Yun po, pwede kayong tumawag dito sa ating himpilan. O may iba pang rason. Ayan. Or may iba pang rason. Ayan, Ayan, pwede nyong pwede nyong ilatag dito yan kung ano-ano man yung rason na yan. Sa loobin. Ayan, okay. Alas 6:50. Uy, good morning, Manager Joey, baby. Maaga talaga. Hindi pa tumitilawak ang manok. Hindi pa tumitilawak ang manok? Gising na yan. Ay, santak, siya to, mangkukahok. Hindi iba naman yun. Good morning kay Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Sabi niya, good morning ka Dennis. Pakibati
Mayor Engineer Ricardo Carding Valderas, Attorney Nelson Gayo. Ayan, good morning po sa inyo. Lawak. Kumusta na si dating Vice Mayor Attorney Nelson Gayo. Good morning, sir. Good morning po, sir. Emmanuel Claveria. Ayan, magandang umaga sa inyo. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga balita, mga hinaing, mga reaksyon, suggestion, opinion, at maging mga gusto nyong ireklamo, pwede kayong tumawag dito sa 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784. At sa Facebook live natin, pwede kayo magpadala ng inyong mga greetings dyan. Babasahan po namin yan. Susana Bunggar Bustamante, good morning po sa iyo. Pasensya ka na, hindi ko ginawa yung assignment ko. Ngayon ko lang ginagawa. Assignment mo? Examine na Paano yan? Yung kwentahin ko daw yung flood control dyan sa may Port Engineering District. Nakakaya naman Dali lang alam mo. Tayo. Yung mga contractors na nadawit o kaya yung mga contractors na talagang iniimbestigahan ngayon ng Senado, tatanggalin daw ang kailang mga lisensya. Ito yung mga kontraktor na sangkot sa GUS flood control projects. Feeling ko, ang gapoy pagadad satan. Bakit? Di magpalit sila ng pangalan. Magpalit ng may-ari. Yun ang kwan dyan, isang dapat nilang tignan. Pero pag yung mga pangalan na mga contractors na nasasangkot dito sa maunmalyang flood control project, siyempre pag binawi yung kailang mga questionabling mga kayamanan tulad ng mga sasakyan, tulad ni Diskaya, di ba? Ilan mo yung sinabi ni Senador Jinggoy na sasakyan niya na mga mamahalin sasakyan? 80. Hindi, yung mga mamahalin marami-rami. Pero yung all in all daw ay mga 80 lang. Paano yung mga nila? Paano pa yung mga heavy equipment? Kung 80 na sasakyan, maluwang ang kanyang Hindi, maraming siyempre. Pag sinabing maraming sasakyan, automatic malaki ang parking yan. Malaki ang parking. Malaking parking lot yan. Kaya malamang babawin yun. Yung mga questionable. Kasi biro mo, itong si Sara Diskaya, na siya yung humarap doon sa Senado, yung kanyang paliwanag kung saan galing yung kanyang kayamanan. Bakit biglang umusbong yung kanyang kayamanan? Umutang daw sa kanyang kuya. Madaling sabihin yan. Oo, siyempre. Sabagay, hintayin natin ang investigasyon sa bayan, Senado at saka sa Congress. At kung saan galing ang kanyang yaman. Kung galing sa buwis ng taong bayan, may mananagot. Correct. Dapat yung tatanggalin ang kailang mga lisensya, dapat bantayan din ito ng Philippine Contractors Accreditation Board o yung PICAB. Sila may kontrata sa gobyerno. Kaya nga yun ang problema. At saka yung Three Kings na sabi, may tatlong dyan board. Yung namumuno sa PICAB, sila mismo may kontrata sa gobyerno. Paano mabantayan nila yung sarili nila? Kaya nga paano nila bantahin yung kailang sarili? Kung sila sila ay miyembro ng Board of Directors diyan sa PICAB na yan. At ganoon din ang Department of Trade and Industry. Dahil siyempre ang DTI sila yung nagbubusisi kung kumpleto ba ng papilis yung mga mga
contractors. Dito nga sa issue na maanumalyang flood control projects, sinasabi nitong si bagong installed na DPWH Secretary Vince Dizon, tanggalin na at bawin na yung kailang mga lisensya. Maganda po yan. Maganda po yan. At papalakpak po ang taong bayan po sa inyong ginagawa dahil nga nililinisan ninyo ang mga bulok na sistema sa loob ng naturang departamento. Sana po hanggang saan ang pagbabantay nila? Oo. Hanggang saan? Pag lumamig-lamig na yung issue, siyempre may mga maglilitawan ng mga bagong construction dyan. Firm o company. Yung pala, nagpalit lang ng liderato, nagpalit lang ng pangalan, pero nasa likod niyan, yung mga dati garapal pa rin. At dito sa maanumalyang flood control project, alam mo ba na nalulugi ang gobyerno natin. At siyempre yung mga ghost project magmula nung 2023 hanggang sa 2025 saan pumunta yung mga billions of piso na pera, pundo sa flood control. In fairness, diba? Meron namang mga maayos na talaga ring matibay. Naka-contractors. Kasi siyempre, pag nagawa yan at hindi nagagalaw, ibig sabihin, matibay. Pero yung loob niyan, hindi mo alam eh. Nobody knows. Yung contractor lang at saka si boss amo lang. Correct. Ang nakakaalam. Kasi, di ba, yung kalakaran, yung pondo, mahigit 50% na lang yung magagamit eh. Correct. Sa dami ng katag-katag. Dapat maayos sana ang pundo para sa mga infra project. Dapat na mailaan ng maayos ang naturang pundo. Sana nakalikha yung mga libo-libong mga nakalikha ng libo-libong mga kababayan natin na trabahador, kung yung pinag-uusapan natin billions of piso. Kaya ito ngayon kasi kasalukuyan na dinidelivery at yung panukala na national budget ng 2026. Kasalukuyan nilang kanyan sa Kongreso. Dapat na tutukan mabuti ng Administrasyong Marcos ang bawat bahagi ng budget upang matiyak na ang pondo na ilalaan para sa susunod na taon ay may malinaw na epekto sa ekonomiya para sa mamamayang Pilipino. Yun po yung aming punto. Dahil itong nangyayari ngayon na anomalya sa flood control, siyempre apektado ang ekonomiya natin dito. Kaya sana ipatawag sa Senado ang Development Budget Committee kung magkano ang pagkalugi ng ekonomiya sa bansa patungkol dito sa maanumalyang flood control project. Magkano yung billion? 500 plus billion yung nakalaan dyan sa flood control project na yan magmula noong 2022 hanggang sa 2025. May mga ongoing pa yung 2025. Kaya dapat sana na yan po ay malinisan nating mabuti at lahat sana ng mga departamento ng gobyerno ay dapat na malinisan. BIR, Bureau of Custom, DepEd, ano pa yung mga ahensya ng gobyerno. Dapat yung mga yan malinisan natin. Dapat na
matutukan ng Administrasyong Marcos kung ano po yung mga nangyayari sa loob ng mga opisina na yan, dahil alam natin na dyan sa mga nabanggit ko na departamento ay grabe ang mga transaksyon din dyan. Okay, mamaya sa aming pagbabalik, talakayin natin yung mga projects dito sa 3rd District, dito sa 4th Engineering District, dahil nga meron tayong nakita na interview nga doon sa isang department head, section chief ang tawag dyan. Section chief ng Department of Public Works and Highways 4th Engineering District. Sa aming pagbabalik, makakalabasan po ng ilang paalala. Putang Iran balita. You bought that from the taxpayers' money? No po. Wag na tayo maglokohan dito. Ang putang Iran sunata. Tanging ikaw ang katabi. Son, ang putang Iran impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber Salon for Men and Women. Popular sa balita. Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Bukig. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan.
Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. WJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Oras alas 7:06 ng umaga sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, Maabig Kabuwasan Pangasinan. Ang ipong makakasama sa umaga ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mark Tirolingko, Ratoy Magti Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa technical control si Engineer Nixon Dakal. Good morning kay si Balyaris. Ayan, dyan sa may Dasol, Pangasinan. Good morning po sa inyo dyan. Tungkol doon sa ating binuksan kanina na issue, tungkol sa DPWH issue, dahil may mga dyan, posibleng masangkot dyan sa naturang maanumalyang proyekto, ghost projects, especially dyan sa may Bulacan, dahil dyan nagumpisa yan sa Bulacan, nadama yung mga ibang lugar. Si Crising. Itong si Marie Crising kasi, binuking. Sila ay na booking. Binuking yung mga kasi, yung mga ghost project, yung mga substandard na project. Hanggang po kung may address siyang wala nga. Matintinunos ko mun. Kaya nga balikan natin itong nabanggit mo kanina. Sa 4th Engineering District. 4th Engineering District na ang nasasakupan po ay buong 3rd District. Ayan, Pag sinabing 3rd District, yung mga bayan-bayan po dyan sa 3rd District. Mapandan, Santa Barbara, Calasiao, Malasiki, Bayambang, at saka San Carlos City. Ayun po yung mga binubuo ng 3rd District na hinahawakan po naman ng 4th Engineering District. Dito ang opisina sa may Santa Barbara. Kasi kahapon nga inilatag natin yung bilang ng mga flood control projects sa 4th Engineering District. Yung nabasa ko kasi, yung aking nakutuhan dito sa aking listahan. Ilan yun? Ay 133. 133 na implemented ng district office. From 2022 hanggang 2024. So, yun yung mga ongoing at saka completed. Tsaka completed ngayon. Okay. Ang ginawa nilang spokesperson, ewan ko lang kung bakit ang itinalaga nitong si District Engineer Gonzales at yung ADI. Ano na yung pangalan nung nung Assistant District Engineer dyan? Hindi ko masyadong kilala. Hindi nyo ba maipaliwanag at magtuturo pa kayo ng section chief? Siya yung mali naman yung sinasabi ng section chief. Anong sabi? Batay doon sa may listahan na hawak ko at doon sa pinagsasasabi niya sa interview. Okay, so ikumpara natin noong 2022. Okay. I-compare natin. Okay. Ang sinabi niya 4 ang flood control projects. 4. Ang hawak ko naman ay 12, 2022. 12. So, Engineer John Liwanag, baka pwede mong ipaliwanag, banggitin ko, kung wala kang listahan, bigyan kita. Alam nga na wala sa listahan, sila yung mawak dyan sa DPWH. 2022, flood control. Meron ako dito, nasa listahan ko ang construction of slope protection works along Agno River, Barangay Galaw, San Carlos City. Okay. Pangasinan. Sa contractor,
Ballesteros Construction and Supply. Si Ian. Slash. Ewan ko. Kung anong pangalan naman. Slash. Christian. Hindi, iba rin yun. Ito, Ballesteros Construction lang ito. Okay. Slash JG Garcia Construction. Si Jan Garcia. So ibig sabihin nito joint venture ni JG Garcia at ni Ballesteros Construction. Okay. 48,762,586. Okay. Ito diyan sa may So ilang lahat yung nandiyan sa request? 12. 12. So sinasabi nitong si Engineer Liwanag 4. So nasaan yung 8? Baka wala sa listahan niya. Hindi, baka naanod ni Krising. Meron pa dito. Okay. Banggitin ko na tong 12 kasi 4 lang baka malay mo tamaan yung 4 dito na sige. May tumama yung 4 niya dito sa 12 hawak ko. Slow protection sa Linap, San Carlos City. Ilang worth? JG Garcia Construction, 48,999,983 pesos and 45 centavos. Sige. Pangalawa na yun. Yung pangatlo. 2R Construction, Slow Protection, Barangay Supo, San Carlos City, 48,999,994 pesos. Yung barangay walang T Supo lang. Supo, yung supot. Oo. Sige. Supot, may karga ekin. Sige. Pang-apat. Pang-apat, Slow Protection, Barangay Barang, Malasiki. Phase 3, LXS Builders and Supplies, contractor. 9,585,191. Pang-5, Slow Protection, Barangay Ikan, Malasiki, LX Builders and Supplies, contractor. Okay. 9,899,922. Okay. Pang-6. Pang-6, Slow Protection, Barangay Tampog, Bayambang, Jusmac Builders. Jusmac Builders, 9,899,940. Okay. Slow Protection, Barangay Loet, Pang-7. Santa Barbara, Phase 2, Mighty Way Construction and Supply, 9,584,268. Number 8, Slow Protection, Barangay Primisia, Santa Barbara, Ballesteros Construction and Supply, 9,582,228. Okay. Number 9, Slow Protection, Barangay Malimpag, Malasiki, Jusmac Builders and Construction, 9,899,961. Pang-10. Pang-10, Slow Protection, Barangay Baluling, Mapandan, LXS Builders, 5,794,812. Pang-11. Pang-11, Slow Protection, San Juan River, Barangay Turak, San Carlos, Ballesteros Construction and Supply. Okay, pang-12. 9,594,702. Okay, pang-12. Slow Protection, Barangay Leet, Santa Barbara, Kenwood Construction Enterprises Corporation. So 6,763,666. So 12 po. So implemented by 4th Engineering District ng DPWH. Doon kasi sa may pinagkuhanan ko nito. Iba yung pagkukuhanan mo ng region. Okay, iba rin yung implemented by region. Okay. And Iba then rin implemented by district engineering. Okay. Office. Okay. So ngayon ito malinaw na 12 yung nakuha mo na records. Pero ito, Mr. kasi 4 lang ang sinabi ni Mr. Liwanag dito. Baka naman pwede niya akong i-correct. Baka mamaya sabihin niya, hindi sir, yung ibang binasa nyo dyan, region project yan. A-acceptin ko yon. Okay. Pwede niya akong i-correct doon. Kung mayroong nahalong region dito. So yun po yung nasa records ni Kapaborito Iro, 12. Pero ayon naman kay district kay Engineer Jan Liwanag ng construction section ng DPWH Port Engineering District. Ano yan? Siyang hepe. Medyo hindi maliwanag yung kanyang listaan.
Hindi yata maliwanag. Kung medyo madilim yung iyong listahan, pwede ko po kayong bigyan. Oo. Pasensya nyo na lang po itong na-research ko rin. Oo. Baka kulang. Baka kulang, okay. Baka kulang. So, yun po yung 2022. 2022 yan. 2022. So yung 2023. Sa interview niya, 4 lang ang sinabi. Okay. Itong si Engineer Jan Liwanag. Okay. Sa 2023, merong, ang sinabi niya, 47. 47 ang sinabi. Oo. Pero sa records mo, 52. Okay. Okay. So, medyo magkaiba. 47, 48, 49, 50, 51, 52. So, may 5 lang naman. Okay. So, 2024, meron siyang, sinabi niya, 14. 14. Sa record ko naman, 21. Parang, kuwan na. 21. Sa sinabi niya sa interview, 14. 14 ang sinabi niya sa interview. Itong 2025, 27. 37 ang sinabi niya. 37. 37. Yung nasa listahan ko naman, 48. So, hindi po namin sinasabing, may ghost project. Never po namin sinabi yan, in fairness, na may ghost project dito sa Pangasinan. Okay. Ang pinupuntuhan lang namin dito, iba yung sinasabing data nitong si Jan Liwanag. Baka naman hindi mo lang nailista ng tama. At kung gusto mong kuhanin itong listahan, personal kong ibibigay sa iyo. Okay. Mr. Engineer Liwanag. Okay. Sa records ng 4th Engineering District, a total of 102 daw na flood control project. Yung total niyang 102, ay 133 naman ang hawak ko. So hindi magkatugma. So baka lang may mga naka-insert dito sa listahan ko na ang nag-implement region. Pero hindi natin sa pinagkuhanan ko kasi nito talagang accurate yan. Okay, so hindi natin sinasabi na nagsisinungaling itong si Engineer Jan Liwanag. Hindi natin sinasabi yan. Ang gusto lang natin linawin kung ilan talaga yung nandyan sa records ninyo. Huwag na kayong magtago kung may tinatago kayo. Hindi, baka nga lang ito nga bigyan natin siya ng benefit of the doubt. Baka nga naman yung naisulat dito na nakuha kong detalye may kasamang region. Pasensya na kayo kasi yung records ni Pare Errol. Teka lang, di ba pag tinatanong ng media ang project, pag region, wala kayong pakialam. Sinasabi nyo hindi nyo alam. Hindi, kasi pag ito, walang proper coordination yun ang problema. Iisa lang ang ahensya nila, DPWH, pag region ang gumagawa, walang alam ang nasa district. Kaya nga, pag ngay nangyari sa mga project na yan, siyempre, sino yung unang sinasambit ng mga kababayan natin? Di pa ang tinuturo kagad district engineer ng district engineering engineering district ng DPWH. Ang region hindi nila maituro yan dahil ang nakikita nila palagi itong engineering district. So dapat sana ang regional office ay i-coordinate niya yung mga projects sa distrito na nakakasakop dyan. Para sa ganun, alam ng ating mga kabayan, alam ng mga nandyan sa engineering district kung ano po yung mga ini-implement na project. Pwedeng sabihin nila na total, isa tayong ahensya. Dapat na magtulungan tayo, i-monitor ninyo ang naturang project, kung tama ba o hindi. Di ba ganyan sana proper coordination. Ngayon, ang sinasabi ni Engineer Jan Liwanag, wala daw ghost project sa kailang opisina. Paano? Wala talagang ghost project. Wala talagang ghost diyan sa kailang opisina. Yung ghost nandoon sa tarpaulin. Iba 'yun. Iba 'yun. Iba 'yun? Iba? Oo. Iba.
So, hindi po namin sinasabi na may ghost project dyan. Alam po namin at naniniwala po kami na wala pong ghost project dito po sa lalawigan ng Pangasinan. Okay. Hindi sana lalabas yung multo Hindi sana lalabas yung multo para hindi tayo magkahiyaan dito. Ano? Kaya't pakiayos po. Engineer Jan Liwanag, ang inyong records, bago kayo sana humarap sa camera, bago kayo sana humarap sa mga media, nandyan yung mga listahan sa inyong harapan. Para sa ganon, hindi kayo mabubuking. Balita ko itong si Engineer Engineer Jan Liwanag malapit na mag-retire. Baka mahabol pa yan ng mga maanumalyang proyekto. Huwag sana. Alas 7:21 ng umaga. Babasahin natin itong mga reaction. Sabi ng ating texter 0981-4730, gandang umaga mga idol. Sobrang garapal naman ang mayor na yan, sabi niya. Ano yan? Hindi ko alam 0922-5829, dapat ikulong ang mga opisyal na nagkamal ng pondo sa flood control. 0917-6493. Ayan, medyo kang kasi hindi maliwanag ang aking mata. Kaya kailangan mo ng pampaliwanag. Oo. Diyan ka muna para maliwanag ang aking mata. Hindi sinabi ko, diyan ka muna para maliwanag ang aking mata. Diyan ka lang, baka magdilim ang aking paningin. Ayan. 0917 ang lalapit dito. 6493. Kung malinisan ni Pangulong Marcos ang DPWH, maniwala ang mamayang Pilipino na may kamay na bakal. Yung umpisa na niya diba? Antayin natin. Dahil hindi naman agad yan na malilinisan. Unti-unti yan hanggat may makukulong. Hanggat may mananagot. Hanggat may managot. Okay. Pwede pa tayo mag-exercise? Take it away, Engineer! Mag-exercise tayo tuwing magandang umaga sa bayan ng Kalasyaw. Si Mayor Patrick Agustin Karamat. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay. Si Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar. Si Councilor Nestor Gabrillo. Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Moni Dot. Kita medyo pagkasakas. Councilor Ardisusuyan. Bakit? Si Councilor Joe Piloresco. Councilor Mike Sison. Si Councilor Haberdani Messina. Ayan. At nagagawin din si SK Federation President Ayay Messina, Git Wilson. At ganoon din si Liga President Jose M. Paris Jr. Good morning sa inyo dyan. Good morning din kay Secretary Brian Calhonan. Si Sir Jenison de Vera dyan sa admin. At ganoon din si Municipal Administrator Felipe PG de Vera. Magandang umaga sa inyo dyan. Si Bus Carlo, good morning. At si Madam Mami. Good morning din kay Kapitan Saldi Bauson ng Barangay Makabitu, Kalasyaw, Pangasinan. Anong araw ngayon? Merkulis. Hindi ba hakot basura ngayon?
Alam mo itong hakot ngayon, hakot. alam mo itong si Kapitan Saldi Bauson talagang bilib ang kanya mga kabarangay dahil halos lahat siya yung gumagawa. Siya yung nagtatrabaho diyan sa barangay niya. Pati basura, siya yung nagdadrive doon sa garbage truck. Biro mo yan, saan ka nakakita ng kapitan na nagdadrive ng garbage truck? Kaya ang kanyang mga kababayan hangang-hanga ang kanyang mga kabarangay sa kanyang magandang ginagawa. Good morning din kay Kagawad Junjun Gabrielio. Hoy, duty of the day! Miyerkules! Si Kagawad Junjun Gabrielio. Every Wednesday po yan. Siya po yung duty of the day. Di ba? Good morning din kay Vice Mayor Edgar Itaktak ng Maminta ng Bimali, Pangasinan. Ang talagang lingkod ng bayan. Hindi lang pang presiding officer. Uy, congratulations, may award siya. May award? Uy, congratulations may Vice award Mayor. Si Vice Mayor Maminta. Diyan po sa may bayan ng Bimali, Pangasinan. Hanapin ko yung kanyang award. Good morning din kay Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan. Umaga-umaga talagang gising na yan at nag-iikot na yan. Si Sir Jeffrel, good morning, at kay Sir Felix Domicilio, kahapon hindi ko nabati, late na yung dating ng kanyang text Pahinsya ka na, pare kuya. At ganun din si Don Ramon Bautista Sr. Congratulations, may apo ka na naman. Good morning. May apo na naman. Maganda naman. Maganda yung blessing yan. Blessing. Mamaya hanapin ko yung kanyang award. Good morning po sa inyo, at ganoon din si yung kanyang anak, si Councilor Junjun Bautista, dyan sa bayan ng Manawag, Pangasinan. Oy, Mayor Meng Rosario ng Manawag, Pangasinan. Good morning. Uy, presidente ng ano yan? ng Mayor's League. Pangasinan chapter. Ayan, At si Mayor Ming Rosario, siya yung nanguna sa pagpipirma doon sa good governance ng mga mayors sa buong Pilipinas. Ayan, good morning po sa iyo dyan. At balita ko, lahat yata ng mga mayors sa Pangasinan pipirma dyan sa naturang good governance patungkol dito sa mga maanumalyang proyekto at na sila'y talagang ayaw nila yung mga ghost project na yan. Good morning din sa mga masugid nating taga-subaybay dyan sa may Western Pangasinan. At ganon din sa may Eastern Pangasinan. Good morning. O si Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Kalasyaw. Good morning. At ganon din si Evangeline Alonso Agustin Untalan ng Barangay Bunlag, Kalasyaw. Kumusta na yung dalawang din dyan, masugid natin taga-subaybay na kagawad, si Kagawad Dio Quinto Peralta at Kagawad good morning po Regan Kilaton. Kumusta kila dito? Dyan sa may Bunlag. Ayan. Ngayon, may sagot na ako doon sa may sa sinasabing baka para sa akin baka nasama sa may ang region dito. Ngayon ko i-confirma, hindi ho. Hindi. Walang. Hindi ho. Habang ikaw ay bumabati kanina, talagang kinutuhan ko uli. Oo, talagang isa-isa. Ito pong 11 ay 12 na
Flood control project dyan sa may Fort Engineering District. Port Engineering District, kinukumpirma ko po na 12. Talagang 12. Oo. Ang kailang inimplementan project. Ewan ko lang kung ano ang data nitong si Engineer Liwanag. Hindi maliwanag yung kanyang mata, kaya hindi niya nakita yung 12. 4 lang ang nakita niya. Ganun ba yun, Engineer? Dapat accurate naman yung sasabihin mo sa interview para sa naman i-credible. Malaman ng taong bayan kung ilan yung inyong iniimplementa na flood control project sa inyong nasasakupan na distrito. Wala na po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan, kaya kayo po pansamantalang namamaalam sa Himpapawid at magbabalik po bukas. Ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macteron Lingkora, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nexon Dakal. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan, Liknay Baloy na nakapaborito RJ Jimenez at kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Dito lamang sa DWGA 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig kabwasa.